YouTube channel! At for today's merienda, ipapakita namin sa'yo ang aming merienda! French fries! French fries! Pumili ako ng 1 kilong French fries at dito na namin niluto sa bahay. At saka burger! Cheeseburger! With malamig na soft drink. Coke! Yes! Tara guys! Samahan nyo kami magmerienda ni Gian! We're almost done. Konti na lang. Kay Gia na lang daw to. Baka pag-iyakan ako pag naubos. Salamat po sa mga bye-bye, nanood,
ng aming merienda serye ni Gian. At kayo din, magmerienda na rin kayo. Cheers! Didigay ako. Thank you guys! Bye-bye! Bye-bye na, Gian! Bye-bye.